Ay, may nakalaro kayo? Sorry. Pasok na bukas. Ayaw mo biasa mag-imas eh. Biasa ang mag-drive pero bukas eh. Okay. Ganang yung malapit ko, pinaraise mo, kailangan niya ako ng let out. Bilis eh, nakabayo. Palo-palo eh. Pinayang ko pre, matutulog pa 900. Kaya nga 10-10. Gawa ko na, 900. 160. Kasi yung buwan ko. Bakit? Hindi lang ito. Kasi kayo, enjoy ito. Gusto lang ang mga lambot ko na yan. Ito na siguro yung tangalak. Kalapal ba ito? Toxic ito eh. Pag pwede mo TV kasi dito ka na umatatod na ako. Minyalong kepo. Minyalong kepo. Makaming alawa na. Kaya siguro natin makapagod. Dati talaga Sana? Awan eh. Wala tayo niya kaya? Mukhang sulit dana na. Oo, ayaw. Kaya po niya, kami sibukan mo yan. Wala na ako yung tres yung hindi sisi, makawagay na. Dapat siya ito yun yun. Kanya lang na yan, dali ang wakat ko. wala naman ikaw ako. Mamalo ka kayo. Hindi lang. Nagkara ka siya. Kaya mo, kuya, legit. Oo, magpagkain ka, magpagpasok. Wala mo yak sen. Bahay. Pagal na ako ka eh. Hindi ako orke pa naman, na-choke eh. Sasabi niya pa rin. Lagi ka. Hindi ako orke pa naman, na-choke.
pagkain. Saan yung sayo? Saan ba yung kawan ni Kuya Pito? Ha? Tapos na po ba kayo mag-court? Ah, sige. Jazz! Ay, sige po. Baka ayaw ko. Dito na ito mo yun, pre. Ang overhead na. Wala ka na ako. Ang kwadi mo to, tayong kinasyon eh. Grabe ka may aero sa akin. Gawa ko na lang. Kaya na kaya ang pag-girls. Ah, Bukas, gawitan ko pa rin. Katula na. Siomay, siomay. Baka naman.